Great day mga bossing. So it's another weekend. So pag weekend syempre may bike ride. The usual, andito tayo sa Bataan. Off to Porac kami ngayon and may kasama ako at may mga bisita tayo from Manila. Sama-sama kami ulit after a year dito sa Bataan. So kita-kits tayo sa aming destination. Tara! Yun boss, papunta sa Lupian proper yun. Ito rin, sa Lupian proper, pero pwede ka mapapasok dito ng ano, labas mo dito papunta. Diretso mo, Florida Blanca. Yan. Meron. Yan ang game. Baka pwede kami pa-sponsor sa mga ano dyan, like shoes. Chinelas lang kami. Sinuhanin yung bago. Alam mo, night club eh. Argo! Woohoo! Woohoo! Ba't ka nakatayo dyan? Malambot yung ano, yung buwan. Ito. Or dito kayo sa Jakarta. Ay, eto to. Mas okay pa to. Perfect. Perfect. Howdy. Enduro ah. Superman. Ano ba naman yung coach mo? Come on ah. Tsaka yung parallel. Pinarallel shot. Try mo na mamaya underwater. Underwater shot. Malalim yan, bossy. Perfect training. Naka ano ba yan, memory card? Oo. May. Ayun. Alay, mabilis. Tingin mo. Mas maganda to yung nakapatalikod na kuha.
Ganda no. Kuha tayo. Pinagbigyan ko lang. Halo-halo. Gumanti ka, dun ka oh. Tapos plok-plok ka rin. National Geographic. Good morning. Matatawa sila. Ano sinishoot nyo? Film po, vlog. Film po Vlog sa film. Oh, performance nice, class. nice, nice. Good luck ha. Thank you po. Isang buong lata yun. Oh, sheesh. Siya nag-a-adjust eh. Oh, Ano ba? very Sulit nice. ba? Sulit? Oo. At dito na nagtatapos ang aming video for today mga bossing. Kasama ko ang Kapadjakers. Ako ang inyong kabox direct Wayne. At ako ang inyong kabox, Mel Bicicleta Bike Vlog. Biking Nomad PH na lagi nagsasabi ng Live to ride, ride to live. Kita kids! Bye-bye! Bye-bye! 5 star? Di ba may malapit na sa inyo sa kanan? 10 minutes. Medyo ano tayo? Medyo fast pace na kasi. Karga ko na lang. Gusto mo ba ng tali? I have. I'm prepared. Ang Pagkamalit nyo ako ah. Seryoso talaga, papahatak mo.